Guwapo, Lanisa. Istingan ka na nagtrapos na ulo. Guwapo ba ka? Kay, buwagan ko mga. A few moments later. Yan si Pula. A few moments later. Ano yun? Buka grano? Buka grano? Walang mulot. Ha? Mulot na ito. Kaya tayo sa Maria. Yes, tignan pagkalingda. Oh. Hindi tawag ko restoration. Pistos. Guwapo, Lanisa. Istingan ka na nagtrapos na ulo. Guwapo ba ka?
Kay, buwangan ka na kumagaw. Gwapo ko ni. Ay, nang ba? Gwapo ang nabisa. Kung sa pa kaya ang itsura sa tao?